Hi guys! Good morning! So today is October 29, 2021 and ito yung face ko ngayon. Ayan. Kabila. Ayan. As you can see guys, ito medyo ano pa to. Active pa yan. And, hindi dito halos acne scars na lang. Eto, medyo may ano pa yan. Tsaka ito. Kasi talagang malalim yung naging tigyawat ko na yan. Ayan, acne scars na lang siya. And, kaya na humusga guys kung may difference. Or may pagbabago na ba? Para sa akin, oo. Lalo na yun sa may tigyawat ko sa dibdib. Ayan o. pati dyan, tinigawat ako. Ayan. Tandaan nyo mabuti yan. Lalo na sa likod, meron din ako, guys. Pero hindi ko na yun maipapakita. So, as you can see, yung before ko, na gumamit ako ng um, Brilliant Skin, is talagang namamagay yung mga tigyawat ko. And talagang yung iba halos nagnanana pa siya. May puti sa loob. Pero tignan nyo naman ngayon. Ilalapit ko. Halos karamihan acne scars. And sa mga magtatanong kung mahapde, mahapding gamitin, yes, mahapde. Parang gusto kong manapak. <laughs> Sobrang sakit. Pero yun na nga, tis ganda. Wala akong magagawa kaysa uh, maburog yung mukha ko ng tigyawat at diba? Ayoko abutin ako na hanggang Pasko, eh, uh, napakarami kong tigyawat Ganon. So I'm so happy. Ah. Uh, Ito yung third time around na gumamit ako ng rejuvenating set ni Brilliant Skin and masasabi ko hindi ako um Anong tawag do na Hindi ako finifail ano yung sa Tagalog 'yon? hindi ako um, basta yon hindi pa rin na fail si brilliant skin kana nasa dulo ng dila ko hindi ko masabi which is yung expectation ko talagang andun pa rin kanon talagang sulit gamitin si brilliant skin talaga magtitiis ka lang talaga and guys um, sa mga magtatanong din ang um, brilliant skin po okay na okay siya sa mga active acne yung mga namamagang acne, mga komodon, cystic acne, ganun, okay na okay siya doon, lalo na yung mga puti, may mga puti-puti acne, okay na okay siya doon, guys. And, um, when it comes naman sa pagpapa clear ng dark spot, kailangan nyo gumamit ng siguro yung maintenance set nila or ibang product para ma yung mga um, dark spot or acne scar. Ganon. Kasi, si rejuvenating set ni Brilliant Skin, um, okay na okay siya, hindi niya kayo mapapahiya, hindi, kayo, hindi siya mapapahiya sa inyo when it comes sa pagpapadry out ng pimples. Ayun kita nyo naman halos, diba? Balikan nyo yung mga ibang video ko, talagang yun, walang filter yun, walang edit din yun, guys. Talagang sinadya ko yun, para kitang kita din talaga. Dinodocument ko talaga na kung may, nangyay kung may nangyayari ba, or kung effective pa rin si Brilliant Skin. Pero, as you can see naman, oo. yon hindi pa rin ako binibigo. Hindi pa rin ako binibigo ni Brilliant Skin. Ang ganda niya pa rin gamitin kita nyo, di ba? Parang nag-iilaw-ilaw yung face ko. Mm, di ba? ganda. Mm. So, ayun. Ito muna yung aking update. Ng, kasi ano eh, nag-start ako ng... Oh, one week ko na to. One week ko na to ng paggamit ng Brilliant Skin. And yung sabon pala na gamit ko, guys, is yung Koji San. Koji Acid ng Koji San. Hindi ko ginamit yung sabon ng Brilliant Skin kasi sobrang tapang nun. And hindi ko talaga kaya. Well, mas na tatapangan ako sa sabon ng Brilliant Skin. Lalo pa yung sa kulay pangalang niya guys. Pagka orange na orange sa kamay. Matapang din naman si koji San, pero mas kaya ko yung hapde ni Koji-san kesa sa hapde nung sabon ni Brilliant Skin. Ganon. So, ayun. So, ayan guys. Tandaan nyo din yung mga tigyawat ko din sa dibdib. Ayan. Maki-clear out din yan guys. Mapapatay. Halos wala na nga oh. Di ba? I'm so happy. Ito na lang mo, Tandaan nyo to. Tsaka ang ginagawa ko pa nga pala guys, 'di ba, nitong bago ako mag-start ng Brilliant Skin is ang mga tigyawat ko talagang namamaga siya, talagang may bukol, wala siyang mata sa labas. Nasa ilalim talaga siya ng balat ko guys, kaya yun yung mas masakit at yun yung mas mahirap gamutin. So ang ginagawa ko kapag nakapag-apply na ako ng thin layer ng toner, number ano yung rejuvenating set ni Brilliant Skin, ang ginagawa ko ay naglalagay, kumukuha ko na isang bulak, sinusok ko siya ng um, toner, tsaka ko ibababad sa mga pimple ko na medyo na mamaga pa, or maga. Ganun yung mga active acne ko. Ganun yung ginagawa ko. Para mas mabilis ma-dry out yung pimples. And when it comes naman sa pagbabalat, yes, nagbalat na yung mukha ko. Uh, nitong pagbabalat na to ng mukha ko guys is ang kapal ng pagbalat. ngayon ang ano ng mukha ko uh, medyo soft kasi kahapon talaga nung um, nung naghilamos ako eh nababad sa tubig yung mukha ko ba nga ako syempre lumalambot yung balat sa mukha ko ba diba? alos humulas sa lahat guys grabe humulas so nirab ko na siya ng pakonti konti na ganyan hindi ko nilagyan ng pressure. Huwag nyong um, babalatan, ay huwag nyong babalatan, huwag nyong sasadyaing tanggalin yung balat, huwag nyong papersahing balatan yung face nyo guys. Hayaan nyo yung kusa, o kaya pagka naliligo kayo, syempre di ba basa yung mukha nyo, lalambot yung um, skin, yung mga dry skin, lalambot yon so pwede nyong pa konti irab nyo. So ganun yung nangyari. So ayan! Yeah! ang aking um, one week. One week pa lang um, na-dry out na yung mga pimples ko. Although, meron pa rin naman mga active. Ito, hindi na yan active. Ito, active ba to? Ito, hindi na. Acne scars na lang yan. Tsaka to, acne scars na lang rin. Pakikita nyo naman halos, guys, eh, oh. Mm. Diba? Mm. Wala na siyang bukol. Hindi kagaya nung last last video ko, 'di ba, kapag kagano nit pinasilip ko na ganun. Makikita talaga sa video na nakaumbok talaga yung mga tigyawat. Pero ngayon hindi. 'Di ba? Kaya super sulit ni Brilliant Skin. I wish na um sponsored tong video na to pero hindi. Pero hindi ko ina-advise sa lahat, guys, yung Brilliant Skin lalo pa Uh, may tendency na kung hindi mo siya magagamit ng maayos, pw pwedeng masira yung skin mo guys ganun ang mangyayari kaya talagang um, hindi basta-basta yung paggamit ng product kasi minsan kasi may mga nakikita kong review na ginamit nila ng one week halos maagnas daw yung mukha nila, halos talagang na daw talaga yung mukha nila, ganyan kaya naman kasi nangyayari yon kasi nakakamot nila pag tulog sila. And kapag naglalagay sila ng toner, sobrang dami, suk na yung bulak. Kasi guys, 5 to 6 drops lang ng toner, okay na yon Pero yung unang araw, tsaka pangalawang araw ko ang ginawa ko, kinapalang ko talaga yung paglalagay ng toner. Talagang halos dinampo lang siya gano'n. Nang magbalat agad yung mukha ko. Pero wag nyo akong gagayahin kasi ako kasi guys, um... Marami na experience yung mukha ko sa rejuvenating set, sa mga acids, lalo na yung acids ni The Ordinary, and then sa tretinoin. Ganon. So, may experience na ako na ganon, na yun, nagpipil yung mukha ko, yung mga ganyan, yung mga harsh na skin yung mga matatapang. Ganon. Pero sa mga beginner na um, gusto mag-try, um, pwede naman basta ah um, wag 'yong kakamutin and kapag nag-apply kayo dampi-dampi lang, wag nyong gaganunin ng bulak kasi kahit pa paano, syempre nagbabalat yung mukha nyo guys, ba diba? nagbabalat and kung mabigat yung kamay nyo sa so pagsiswipe ng bulak eh doon palang nagagis-gis na yung mukha nyo tapos yung ang ina-apply nyo pa eh, yung toner ba diba? so bale, be gentle lang ganon, gentle lang dapat di baling sobrang hapdi ni ah uh, kasi mahap na yung toner, di ba? Tapos kung sasabayan niyo pa ng ano, di ba? Mas kaya okay na lang na mahap na si toner pero gentle ka pa rin ng pag-apply sa skin mo. Ganun. So ayun, mahaba na naman tong video ko na to. And sana ah, uh, napanood niyo mula umpisa hanggang dulo. Lalo pa sa mga beginners para naman uh, may idea kayo kung papano yung mga gagawing step hindi ko na nga pala na ipakita guys yung the way na nag apply ako pero guys kasi may video na ako nun kaya hindi na ako nag everyday ng ano tsaka ayoko makita nyo kasi sobrang half -day, guys sobrang half -day. gusto kong manapak halos hmm hindi ko alam kung ano halos naglalaway ako noon sobrang sabi ko Diyos ko hmm. minsan na, naiiyak iyak pa ako kahit nasa tapat na ako ng ano nasa tapat na ako ng ventilador tapos nakabukas yung aircon namin. Siyempre, pag naka-aircon, tapos naka-electric pa nga pa, malamig yung buga ng hangin, di ba? Sobrang sakit pa rin. Masakit pa rin. Hindi ako nagbibiro. Kaya hindi totoo yung sinasabi ng iba na hindi siya mahapde yung mga nag yung mga rejuvenating any brand ng rejuvenating set guys mahapdi yan kasi may alcohol yan may alcohol content yan and may hydroquinone and may tretinoin. So, ibig sabihin nun, magpipil yung skin natin para mag-renew, mapalitan ng panibago. Kaya, hindi totoo, wag kayong maniwala na hindi mahapde, wala kayong mararamdamang ha hapde. Hahapde at hahapde kasi nagbabalat yung face natin. Siyempre, sariwa yan. Ikaw ba naman, madikitan ka ng alcohol, ba diba? Yung mahiwa ka nga lang or magasgas ka nga lang, ba diba? Once madampian or mahugasan mo nga lang ng tubig, mahapde eh, ba diba? Yung pa kayang may content ng alcohol. Diba? So, yung iba din ng mga nag, uh, mga nagre-review dyan, ayos-ayosin nyo din naman na hindi umaasa yung iba. Kasi, kadalasan ang nangyayari, kaya napupush din yung iba, or, na kukonvince din na gumamit ng rejuvenating set ng ganong brand, ganyang brand. Kasi ang sasabihin, ah, ito, mild lang to, hindi siya mahapde, kagaya ni ganon, kagaya ni ganyan. Hindi, totoo yon Kasi marami na rin ako nagamit na any bra na iba't ibang brands ng rejuvenating set pero hindi ko na i-mention pero talagang sa Brilliant Skin I wish sponsor to ah uh, kaya lang hindi kaya hindi niyo din masasabing bias pero talagang maganda siya talagang gamitin. At yun yung humiyang sa mukha ko. Ganun. Kaya ingat lang din guys sa pag apply Huwag kayong magmadali kasi it takes time na makita talaga yung result. Pero ang magagaransya ko sa inyo kapag gumamit kayo ng Brilliant Skin, kung kaya nyo itolerate yung um, yung pain, kaya nyo tiisin, tapos hindi nyo, matas magagamit nyo ng tama, yung mga active acne nyo guys, kahit anong lalaki pa nyan, mabilis niyang mapapadry out yung pimples nyo. Yun lang talaga mag magagaransya ko. Pero when it comes to dark spot, yung pinagmarkahan yung ganyan, hindi ko masasabi na yung si rejuvenating set ay um, nakakapagpa-clear out din. Hindi. Kaya siguro meron silang um, whitening set ni Brilliant Skin. Um, let's see kung magagamit ko yun. Hanggang doon magagamit ko yung product na yun. Let's see guys. Pero sa ngayon, um, kahit dati pa, nasubukan ko na talaga um, sa acne scars, dark spot, kung ano man tawag niya dyan, hindi siya talaga okay. Although, nakakapagpabalat siya ng skin, pero yun, magbabalat siya, tatagalin niya yung pinaka Uh, dry ng skin nyo and i-renew niya yung skin nyo, papalitan niya na baby skin, yung smooth na skin, ganyan. Pero yung kahit nagbabalot siya, maglalight naman yung dark spot, pero hindi ganun kabilis. Kasi guys, kahit sa laser, kailangan ilang treatment mo na yan bago, bago nyo makita yung talagang result na nag-fade yung mga dark spot nyo or acne scars nyo. So, dami ko ng dakdak, pupunta pa ako ng palengke. So, ayan. Last, ano, eto na yung skin ko. One week yan, guys. And today is October 29. Na-upload ko to agad. Hindi ko kayo lolokohin. Kasi pag niloko kayo, parang niloko na rin ang sarili ko. So, ayan. Yan ang one week result. So, nakita nyo naman, ba diba, sa ilaw, kumikinang-kinang ang aking mukha Ayan, pumuti na. Ayan, sa ganyan tayo para makatutuhanan. So, ayun guys, thank you guys so much for watching. And kung may mga katanungan man kayo, um, comment down below and sasagutin natin yan. So, ayun guys, itakits tayo ulit sa next video ko. Bye!